Welcome sa Obsuna. Obsessions! So, nandito na tayo ngayon sa Battuta Mall dito sa may Jebel Ali. Ang metro time travel namin is almost an hour. Galing kami sa may Al-Fahidi Metro Station. Meron pala dun platform, dun sang station, ang pangalan ng station Jebel Ali. Meron pala dun na magta-transfer ka. Ngayon na lang ulit kasi kami nakapag-metro. So dito sa Battuta, ililibot ko kayo. Tingnan natin, magsha-shopping, magda-dine-in, mag-enjoy lang. Para lang kami mga turista. Ayan, so let's go! Nakahanap tayo ng magandang spot para pag-vlogan. Nandito tayo ngayon sa may Egypt Court. Daming tao kaya nakakatakot din mag-vlog kasi baka mamaya maspatan sila ng camera. Tapos marami pala. This is the best place for shopping. Ang daming brands, halo-halo from middle class, tapos yung mga higher middle na mga brands nandito. Tapos may mga luxury din. Tapos sale pa din sila. Ayun, maganda pala mag-shopping dito, tsaka maganda mag-selfie. Lakad pa. Andalusia Port. Sige. Ano yan? Sasalita siya. Kumamanta siya. Ay. So, nandito tayo sa favorite na shop natin. Brands for less. Talaga. Hanap tayo ng Pokemon merch. Kung meron. Dami palang mga parang dirham shop. Dito Daiso, Brands for less. Ngayon nandito kami sa may Dollar Tree shop. Ito ayaw mo? Ayaw mo nun? Ayun nga. Sa day to day na lang. Sige. Kung ano na lang din talaga yung mabili niya. Tingnan niyo. Oo nga. Dito mo binili last time yung ano.
salt. Yes. Ito yung India court, pero ganun lang din halos. Hinahanap namin yung bowlingan, yung switch bowling. Yun. So, medyo lakad pa ng konti. Ang daming mabibili dito. Gusto ko yung mga selection ng shop dito. Place for shopping talaga, actually. Oo, maganda pala, kaya pala halos ang daming tao dito kapag weekends. Sobrang dami. So, kanina hinahanap natin kung ano yung indication na India court siya. Eto na, nasa likod ko na. So, papunta na kami ngayon. Dun lang sa may konting kaliwa, konting kanan pala, yung switch bowling. Excited na ako. Sana wala masyadong tao. Friday ngayon eh. Off. Mukhang maraming tao. Let's go. Dito na kami kakain. After namin kumain, magbibidyoke kami. Tapos, magbo-bowling kami. O, di ba? Fun date. So, umorder kami ng mixed platter na appetizer. May fries, may curly fries, may nuggets, buffalo wings, Shanghai roll, at saka onion ring. Very Riverdale lang yung type. At lahat masarap. Ito daw yung bestseller nilang pasta, pizza. Chicken Alfredo. Ayun. So, order din kami ng pasta na garlic and fettuccine with chicken. Ang sarap. Walang biro. Per game. 70 dirham. Dalawang tao, 1 game. Pag 2 game, magkano yun? Another pa. Another 70. So, 140. Tapos yung karaoke nyo 30 minutes. Sige. 9:13. Magkaraoke muna kami. Wag muna, wag na. Kasi malapit na eh. Wag na. 9:13 tayo magsisimula. Magiging available na siya. 9:13. Imbes na 9:20. Bale less na yung oras na
PlayStation. Ayun. Dapat mabibidyo kami kaya lang gabi na. Ang video rate nila 55 1 hour. Tapos 30 half an hour. Ayun, so masaya kami at nakapag-bowling kami. And yes, sana na-enjoy nyo. This has been your Obsuna Obsession!